muna. Dito kami ngayon, kakain kami doon. Tama si Mayor. Yan ang maghaharabas ng Mindanao. Alauna pang flight namin. Ayun mga pal. Okay. Silid. Pagayan di ulo kami. Diri na kami sa Mindanao. Layo-layo pa ang syudad. Hapit mag-isa ka oras? Lagi na. Mahalal 16. Oh, mga 5 years na. 17 ata. Yung pumunta kami dito ni Jan. Upat. Upat? Oh. Ang akit na sa Dipulo o sa Usaping. Ang Bulabi. Kung kuan, dire na ka naog sa kuan, Aligre. Dire na ka sa Aligre dito. Martes na tayo magtanong. Martes na tayo ng tanghali. Punta. Ay, kape. Tuwan ko kayo makapungpong patato. Ano na Ano to sa binder ng gulay? Bay, mga on kami bay. Dili sa Cagayan de Oro. Kasama si Boy. Bay, nga gusto nyo tao marang bay? Ano? Ayan, marang. 200? Grabe, 200. Barato kayo, bay. Fried chicken. Sirang. Pisto pa bay? Kailan mo nila tayo? 200. Ano wala hangyo? Wag yun na yun. 250, di pwede? Di lang yan po. Agya mo.
namin mga dito lang sa tabi-tabi ito part. Alas 7 ng gabi lang nagbubukas ko mga part. Kaya yan, namimiss ko. 5 years na higit, hindi ako nakabalik ng Mindanao. So, ito yung puso mga part ko. Vice Mayor. Vice Mayor ko ng Cagayan de Oro. Mga part. Ay, mga parts, mga parts. Part. Ako yung Vice Mayor from Cagayan de Oro. Salamat sa pagbisita ng aking tauke. Kung sa Tagalog pa amo, sa Chinese is tauke, which is boss, no? Daw man eh. Mamaya later, darating na yung aming order. Alright? Yan, mga part. Narinig nyo si Boy Tupik. Yan ang kauban ni ni Mayor. Diyan mo malalaman, parehas yung tanggit mo yung malaki na tanggit na ganito kalaki. Pag maputla ang laman yan, ayat yan. Yung mamula-mula. Yan ang pala tandaan. Mga part. Yung mga tao ano karami. Itong kinainan namin, napakalakas talaga. Doon kami lumapit. At saka alam ni Boy Tupik kung saan ang masarap dito. Yan si Mayor. Yan o. Tingnan mo yung kanin niya. Wala pa. Wala pang ulam yan. Wala pa yung ulam cards. Grabe na talaga. Gutom na talaga si Mayor mga pargo. So, ilan yun? Apat? Biro mo sa akin. Wala pa o. Tatlo. Gutom talaga si Mayor. Biro mo yung tulog kanina sa aeroplano yan. Kasi tinutulog na pala niya yung gutom niya. Alam mo mga parts, kaninang umaga, sabi ko, gusto mo mag-almusal? Ayaw, walang kan. Yun pala, excited siya sa Cagayan de Oro. Pupanatan ko talaga yung sili pa, no? Murang-mura dito, 200 na isang kilo. Pahugbi? Kamusta ka na status? Single, married, or divorced? Yan, halos gabi-gabi yan. Okay, thank you na. Okay. May vitamin to, yung mga klase vitamin. Vitamin B. Vitamin B, alam na nyo yung bars. Kain ba yung mga bars? Naon ka? Naon? Kaya dito sa gitna to, okay. Yeah. Ito, Chorizo, Langunitas. Tunang panga. Pero part, basasi. Uy. Pero ang kariwa? Yun ang pakaluto ng puso. Oh, tama lang, no? Yung iba kasi ganito, parang dilaw. Malakit to, malakit. Ito pa nga. Biray. Grabe ba? Alumahan. Manamis. Manamis. Ay, sa buro. May libre pa part na sabaw. Grabe. Murag sabaw na isda. Kaya dinadakta talaga pa ng mga tao. Nga may punong-puno ang lamig sa bago. Sariwa kasi talaga yung isda. Lahat. Grabe oh. Sarap nito pa oh. Alumahan. Parang may asukal. Uber. Kami. Sobrang sarap yung sabaw nila pa. Hindi ko matukoy kung anong ang klaseng sabaw to. Tinanong ko baboy pa. Grabe ka talaga. Parang seal, parang manok na tinula. Yung pala tinanong ko baboy. Buto-buto ng baboy. Yung may tanglad pa. Gay po sa ni trapo Sariwang-sariwa ka, pati panga oh.